Hi readers, good morning. This is Winmar, the trail reader. Welcome to my vlog. So if ever lang nag-ask mo kung asa ko karon, so actually na ako sa Tagbilaran Bridge nga nakakonek sa Panglao. Itawag din nilang Causeway. Nice. So nakatabok na ako karon sa bridge sa Causeway. Causeway is the first bridge of Tagbilaran nga nakakonect sa Panglao Island. So mura ni siya Mactan sa Cebu ang Panglao. So ako activity karon, nagbike, naglaag, mag-explore, mangita kog public beach kay ingon gud sila ang Panglao Island is daghang beach nga nindot, mapa-public man or private. But since wala man dahil kwarta nga isulod og private, nga mawala ang sense of adventure kung musud kog private, public at hopefully nindot, no? Kaya diha sa to, liluan, something, somewhere, nahog na lang wala tayo choice, kaya mo man gid atong dagat. Okay? So far, mapakulitin ang bridge. Beach resort ha. Beach resort. Sila. Puting tiis. Pasensya gamay. Kita karon. Nata. Nani beach to mo ma'am no? Masingan. Amo ni dring momo. Thank you. Oh yeah. It's a good sign. So now the beach, sa tumo yan eh. We'll see. Awan na lang lugar. Labing lindot.
Dire doy. Sumoy pa? Dire, thank you. So I guess na na. Padung ka sa beach na ito makita. Hopefully, ito ka lang. Okay, balik sa Christmas. Dito sa dandan. So basta nindot. Kaligoan gid ako lagi. Kanay. Okay mga relax gamay. Sulit. Sulit. Hindi naman. Ako rin makasagin pa doon. Oh, walay. Huwag na meron di dagat. Oh, na. Oh, yes. Ito na. Ito. Ay, buntag. Yes, we're here. Grabe kilay sa lugar eh. Public beach niya. Dili ni siya private. Public. Walay bayad. Wala tanan. Pero tanawang balas. White side na daan. Pang high end na ni sa Cebu. If ma-develop lang. Gusto ko maligo pero low tide man. Sakay ayo. Okay. Maligo bitaw ang tako niya. Mapangos na itong dughanan eh. Kasi nga nila lugar, boss? Ang yang barangay Bilisan. Naglaag-laag ang pagbo. Porto gat masuhod kong bisikleta. Gusto sani? Nothing but time. Take nothing but pictures. Leave nothing but footprints. Nice one. Naagi din siya hotel, so there's no beach sample sa public. Nanya po siya. Pero hindi na siya karon. Most likely napiktahan niya sa pandemic. Nagig ka hotel. Ayun kayo. Ito to. Building. Shoreline, outside. Nakay COVID.
weird ba na ako diri eh. Nas baybayo nag bike. Goodness. Grabe, kanindo sa baybayon eh. Buntag. Asan dan para Barangay Road ani boss? Okay na siya? Sige, salamat. Almost there. Happy the main road. Main road to Panglao Church. Maybe. So we're here. Panglao Church. Nice. Okay, I guess that's it. That's all for now. Ato na nasuroy ang angay na suroyan. Na-explore na sa dato ang beach nga angay. At doon, malas kay wala ko kaligo kay Pinas. Pero at least, paapot masero ako laag kay nakaabot ko diri sa Panglao Church. Nakasurot ko sa ruins. At the same time, nakasuri siguro sa Tibok Isla. So, until next, babush!